Okay mga S-Friends, so nandito tayo ngayon sa loob po ng isa sa lumang istruktura na bahagi po ng lumang simbahan. Dito po yan sa bayan ng Calasiao sa Pangasinan. So kanyo makikita, ayan o, ang ganda ng pagkakasalansan niya nung bricks. Kasi kung titingnan mo sa labas to mga S-Friend, para siyang pa-dome ito eh, dome structure to eh. Ang ganda ng pagkakasalansan niya at malamang sa malamang, ayan katulad lang nito, covered ito dati, siguro ng mga egg white o kung ano pa man yung pinang-cover nila dyan. Pero dahil nga sa tagal na ng panahon, ayan nahubaran na siya. Tapos makikita mo na kung paano nila ginawa yun. No? Wala akong idea mga S-Friend kung ano yung pinaka-exact na gamit nito. Pero kasi kung tutumbukin nyo, ito tingnan nyo rin muna. Yan medyo nagka-crack na rin na. Hindi lang medyo, as in talagang crack, nagka-crack na. Meron ng mga bitak sa bahagi po nung sahig. At ipagpatuloy ko lang sinasabi ko, ito kasi, papunta na ito doon sa kumbento. Ito na yung kumbento eh. So hindi ko rin alam kung gaano ka-original pa itong pintuan na ito. Pero kung titingnan mo yung itsura niya, parang galing pa doon talaga sa as in dun sa pinaka-original na ikinabit na pintuan nung kinonstruct itong bahaging ito. Yun nga lang, ang nakakalungkot lang dito mga S-Friend, sa pagtagal talaga ng panahon, katulad ng sinabi ko nga na natungkab na yung outer layer nito pong kisame nung dome. Ayan na-expose na yung mga bricks. Ito yung mga blocks. Hindi ko alam kung adobe itong mga ito. Yan o. Pabagsak na rin siya mga S-Friend. Tapos tinutungkuran na lang siya nitong mga kahoy.